What's up mga drops? Welcome back again to my channel. So, ito nga po yung ginagawa natin na Hyundai Accent. So, I think ito na yung pinakang huling-huling part ng video na to. So, may part 1, part 2. Siguro ito na po yung part 3 natin. So, okay na po siya. So, ito po. So, ito po mga drops. Bago natin i-release tong Hyundai Accent natin, si RDI engine. Final scan po natin para ma-sure po natin na wala na talagang problema. Ayan, engine on. So scan po natin, auto scan. So ayan po, engine, automatic transmission, airbag, EPS motor. So ayan po, nakikita nyo naman, pass, no fault na lahat. So ayan po. Okay, start natin. So one click po siya. So nung pagka-andar po niya dati, pagka nirem mo siya, pagbagsak ng RPM, baba, and then patay. So tingin ko na-solve na po natin. So ito po siya. Hop, yeah. Wow, suabe. So road test na lang po natin. Obserbahan po natin. So ayan po, yung RPM niya, yung temperature niya, kung makikita niyo, umangat na rin, ibig sabihin umandar na ng matagal. So bali ito po naiikot-ikot na rin natin. So ayan, dinitil ko na rin yung loob para at least pagka nirelease natin matuwa naman yung may-ari. Maraming salamat din po pala JBL Electronics Shop. Ayan po, nasa screen. Sir June, maraming salamat po. Sila po ang naka-repair ng box natin. So ayan, napaandar po natin. Kung may mga problema po kayo sa mga computer box, lalong-lalo na po sa Korean brand, mga sasakyan, punta lang po kayo JBL Electronics. Salamat po.